ating mga sangkap sa aking lulutuin. Maglalagay po ako nitong Worcestershire sauce, orange marmalade. Kapag wala po nito, pwede pong honey or sugar lang. Pineapple juice, oyster sauce, soy sauce, tomato ketchup, bawang, paminta, at lemon. Ganituin po natin ang lemon para po yung madaling lumabas ang katas. Ito, kalahati lang po ang gagamitin ko. 800 grams na pork belly, pineapple juice 100 ml, 20 grams na bawang, 2 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon oyster sauce, 2 tablespoon tomato ketchup, 1/2 teaspoon paminta, 3 tablespoon marmalade. Mga 5 patak lang po. 5. Salin ko lang po ito. Ayan. Steam ko lang po. Tumagilid na. Cook ko lang po yung kalan. Tingnan natin. Ayan, luto na. Ganyan. Ayan. Okay po natin. Medyo papupulahin ko lang po yung labas. Para lang po magandang tingnan. Din po. Wala pong mantika yun. Dito po nilagyan. Hanguin ko lang po. Ayan. Pinagpakuluan ng pork. Patutuyuin ko po ito. Ayan po. Mga 3 peraso lang po ang idadagdag ko. Patutuyuin ko pa po ito. Tikman lang po natin. Dadagdag po ako ng asukal. 1/2 tablespoon sugar. Ayan po natin lumapot yung sabaw. Ayan. Malapot na po. Pwede na po ito. Ayan. Okay na po yan. Iwain ko lang po ng maninipis. Ayan po. Manipis lang po ang hiwa ko. Ayan. Ayan na po natin. Masarap po ito. Try nyo rin po. Ayan, ito na po ang ating. Ito po yung sauce natin. Ayan. Tikman na po natin ang aking hamonadong belly. Wow. Ito po. Itadakimasu. Ang sarap sa wine. Lagyan ko po ng sauce. Po. Ang sarap. Thank you for watching po.
Try nyo rin po ito.